pagbabalik po sa aking YouTube channel. Para sa ngayon, tayo po ay gagawa ng nilupak na saging. O diba, Pinoy na Pinoy, talagang nilupak na saging. Kaya po tayo Pinoy na Pinoy ngayon dahil magse-celebrate or makikiisa po tayo sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. O diba, magsisimula na po tayo magluto ng ating nilupak na saging. So una, ang gagawin po natin ay ilalaga po muna natin itong ating saging. Yan. So, ubusin na po natin lahat to, no? Sa isa. Yan, so lalagyan lang po natin ng sabaw. Yan, okay na po yan. So, almost kalahati. At ayan po, naisa lang na po natin ang ating saging na saba. Ilalaga lang po natin yan ng mga 15 hanggang 20 minuto. So, hintayin lang po natin yan na maluto, tapos babalikan na lang po natin siya mamaya. Ayan, luto na po ang ating saging na saba. Ilagang saging na saba. Ililipat lang po natin ito sa ating plato. At ayan na nga po, naluto na po ang ating nilagang saba. So, pabalatan na lang po natin yan. Kailangan po natin ng asukal. Yan, pag kinulang pa po yung tamis, no? Tapos po, syempre yung ating mantikilya. Yung ating buko pandan na kondensada dahil ito po ang flavor natin. At saka syempre po yung ating yinadyad or ginadgad. So, kinayad na nyog. Alright, so balatan na po natin yung ating saging na saba. O, diba? Nabalatan na po natin yung ating saging na saba. Alright, ay, wala po palang English ngayon. So, Tagalog only policy po pala tayo ngayon. Okay, simulan na po natin ang paggawa ng ating nilupak na saging na saba. So, ngayon, ay yayadyan din na po natin yung ating saging na saba. Make sure po na malinis po ang inyong kamay bago po humawak ng pagkain. So, pwede din po pala kayong gumamit ng almires. Yan. So, pwede niyo pong gamitin yan. Pag wala po kayong lusong, ang tawag po kasi sa amin yan ay lusong. So, ito po muna gagamitin natin. Yayadya din po natin yung ating saging na saba. Mas madali po ito, diba? Pag di po kalilimutan, mag-iingat po kayo sa paghahawak ng matutulis na bagay. Yan. So, yadya din lang po natin ito. O, diba? Mas madali ho ito. Oops! May buto. Tapon po natin yan. At mapait po yan pag nakain. Yan, diba? So, easy. So, masarap po talaga ito sa pag umuwi po ng probinsya, ito po ang hinahanap palagi. No? Minsan po ay meron din po kamuting kahoy na ginagawa pong nilupak. Masarap din po yun. Tapos lalagyan po ng buko. So, careful. Dahil baka pumayadyad ang ating kamay. Para sa akin po, mas madali po itong ginagadgad or yinayadyad kesa po doon sa lusong. Mas madali po ito. Kasi nakakapagod po kasi yung yung sa lusong na tinatawag. Lusong po kasi yung tawag sa amin, guys eh. So, mas maganda po pag ito kasi mas easy. Hindi po masyadong nakakapagod. Pero ito, ganito lang siya. Pwede kang nakaupo habang nagyayad-yad. Yan, matatapos na. Konting tiis na lang. Yan na. Super konti na lang. Okay.
Tapos na po. Hahalo na lang po natin yung ating ibang ingredients dito. At ayun na nga po, tatapos na po natin yadyarin yung ating saging na saba. So, ating nilagang saging na saba. Ngayon ay hahalo-haluin na po natin yung ating mga ingredients. Tapos, gagamitan po natin yan ng pangpukpok. Pangpukpok talaga. So, ita-transfer, ililipat lang po natin ito. So, ayan. Kalahati lang po muna ang ating gagamitin. Tapos later, mamaya naman po yung iba. Okay. Oh, yun na naman po tayo. Lagyan na po natin ng ating nyog. Kinayod na nyog. Yan. Kalahati din po ng ating kinayod na nyog. Tapos po ang ating mantikilya. Yan. Tapos, ito po ang ating gagamitin, yung ating almirez. So, ibuhos niyo po lahat ng inyong sama ng loob. Dito. Sa pagpukpok. Yan, ganyan. Ay, ang bango, guys. Kailangan ko po itong tayuan. Sige. At ngayon ay ilalagay na po natin yung ating kondensada. Ayan. Yan. Ilalagay na po tayo ng konting kondensada. Ooh! Haluin po muna natin. Bago po natin dikdikin. Dahil baka po magtalsikan yan. Yan. Okay. Tapos, saka po natin ulit ito dikdikin. Tapos, tikman nyo po ha. Siyempre, kung matabang pa, ay kailangan po nating dagdagan yan ng konting pang, matamis. Dikdikin pong muli hanggang sa mahalo po ng mabuti ang ating lahat na mga sangkap. O, diba? Kaya naman po tayo kasi minsan nag-i-English. Inahaluan po natin ng salitang banyaga. Dahil minsan po meron din naman po tayong mga manonood ng mga banyaga, di po ba? So, kaya po, nagsasalita po tayo ng English para po maintindihan din po nila. Oh, ayan na guys, oh. Dumidikit na po siya dito sa ating pangpukpok. So, it means po ay, ibig pong sabihin ay, okay na po ito, ba? Lapot na. Madikit na po. Yan, lipat na lang po natin to sa ating isang malinis na lagayan. Okay. Siyempre, ito din po na natira. Lagay na po natin lahat. Tapos ho, yung ating mantikilya. O, diba? O. Ayan. Tapos haluin na po natin. Dikdik. Dikdikan na po ulit tayo. At ngayon ay lalagyan na po natin ng ating kondensada. Damihan na po natin dahil mas marami po kasi ito kaysa kanina, yung naunang batch. Ayan guys, so sumasama na po siya sa ating pangpukpok. Ihahalo na po natin to para isang i-flavor lang. Kasi yung isa po kasi kanina medyo matabang. Ito naman pong isa ay matamis. Okay.
start the bakbakan ulit. Pag stress po kayo, pwede nyo pong gawin to. Tapos gusto nyo pong kumain. Di po ba yung iba pag stress gustong kumain ng kumain? So ito, may mapagbubuhusan na po kayo ng stress nyo, makakakain pa kayo. Diba? Medyo mahirap nga lang po dahil kailangan po natin magtiyaga para makakain ito. Pero sabi nga po, pag may tiyaga, may nilaga. At wala pong hadlang kapag gusto nyo pong kumain ng nilupak. Kapag wala po kayong pambayo o lusong, tawag po kasi sa waray lusong eh. Kapag wala po kayong lusong or pambayo para sa nilupak, edi gawin nyo po ay gadgarin nyo po. Tapos, ganito nga po katulad po ng ginawa ko. Pag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Ililipat na po natin to sa molder natin. Ayan, so meron po ako ditong molder. Silicone po ito. So, ilalagay po natin ganito para mabilis po siyang matanggal. Yan. Pwede nyo pong ibenta to ng halagang 5 piso. Di ka po kayo lugi nun. Dahil meron ka pong mantikilya, meron ka pa pong gatas. Pero okay lang naman po yan kung nag-enjoy ka naman po sa ginagawa mo. So, pag tinanggal po natin yan, o, diba? Charan!